Bob's Angels Bar. Bob's Angels Bar. Georgie, do you want to go to the bar? Dahil kundi, puro lalaman nila nga nasa utak ko. Kaya na dahil kulang kami ng pinagpupupo ng ilang araw.
No, no, with my friend. Georgi, do you want to go to the bar? Georgi said don't want to go to the bar. Harley Davidson parking only. Bob's Angels Bar. Bob's Angels Bar.
goodness na ginawa natin. Alam niyo po, yung katawan natin, kahit na magpalaki ka ng katawan, magparadome ka para maging sobrang lalaki,